Na bless you. Bless you. Up, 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 up. Na bless you. Bless you. Bless you. Ano ba tama? Bless ka. She believes in me. I'll never know just what she's in me. I got her someday, and she was mine. Saan mo kinuha yan? Saan mo kinuha? Magsurukaw na digdi. Kambal. Gabos, para sa gabos. Bakit hindi nangyari kini sa to? Dahil nani ko okay. Madam Josie. Thank you, Mama Kadakos. Sa rong apelita po si Madam Josie. Sa rong pataran mo. Welcome. Bicol ha, bakong English ha? Bicol. Hindi mo magawa ni every year pag ako Oh, nagpupulit. English yan. Ako, every year pag ako nagpupulit, gusto ko pa yung nagtitiripon ang mga magpipirinsan. Nadadadarakula, dahil nagkakabilis to. Lalo na ako, pag ako pinilista. Nasa overseas na ako. Mga kayong nahihiling. Tayo magkakaibanan kita. Narumdaman ko kato si Chun Otoy. May rest in peace. Na sinasabi niya na nauugma siya ka. Naiikon ko ang mga Miranda. Maray na ano na sa pagmatik na ikaw appreciated na maray ini yung gesture ko. Ang purpose ko bang kanina ko na para sa ko. Kaya enjoy kita mo niya na Panginoon. I know, thank you. Yay, iboto si Manay. Iboto si Josie!
Guinea Bissau Gabos. So, gigibuhon na yan, short na pabisto lang. Kung sa ina, Miranda kita hali. So, pabuon kita, una ki antibasyon. Maray na hapon sa Indogabos. Nagpapasalamat ako kay Jo, kay Maribel, kay Flabel, sa magturugan na nag-initiate kanina. Mini reunion ta. Good thing Mayo. Si Sakok sana si Apple Mayo. Apple and family. Ay ako. Ali ako kisiri ako asin kay Maria Villosa. Ako ang punso. Ako ang... Kaya ako saglit. Dahil ako ang pinakabunso. Tracing magturugan. Pag-abot sa kuma, nang laog si Mimini. Ultimong data. Kunya, nagturok-turok na sa kasi inabot ko. Kaya saglit ako, tama na kong vitamins na ko sa suso ni Ama. Tulong taon na ako katulog-prepare ko pa magsuso. Sabi ni Ama, hanap daw mo niyang papaitan. Ginos-gos yan, tayo na ako nagtiwisay niya. Pero pag naglalabas siya, ang hibig ko, pasuso. Kaya kaya sabi ako, dahil ako nagdakula, maray nga rin nakaagom ako. Alangkaw. Alangkaw. Kasi, honesto, abogado, kuyo. Naagong ni Philip Sandalises, taga-Buhitman. May akik siyang duwa, si Naomi sa si Kyrie. Ang sunod kong akik, si Vanessa. Kani, si Aki ni Itay sa kani Ani Lolo Lindo, sa kani Lola, dosing buhay. Ang inot na ang matuka, tutugdan ko na lang kamong kanta. Kanta natin. Pasitaw sa kina, Efren Brisyo Maya, Ese Clarita, Ese Consejo Martin, Norminga Barbara, Salvacion Miranda, Maria. Aki ni Seriaco Miranda, Alcalde Municipal para kakansapan. Maray na hapon sa Indo. So bago napansin ko sa pagkaroon ng antibasyon na siya na ang pinakasalit dahil na kulang na si Suso. Kulang na si data sa Suso. Maray masyado madali. Dahil siya na. Ano da? Ano? Pero sa pukul ko lang kulang na. Ako ang bunso tabi, si Flabel Miranda, Kweng. Ito ang magumugo, dahil na yan kay Dirta. Ibisi yan makakapot yung mic. Dahil na yan pupunta sa nakanta niya. Ang aking ko ay ang Mark Solo-Solo, pero magiging double naman daan soon. Ang sinundan ko, si Ruth. Tapos ang sinundan ni Ruth, ini si Tugang Pong Sarot. Ako ay katulo. Naki ni Papa, sa kani Mama, ako si Maribel. Lola Maribel. Lola Pinay. Mayo na ang agad ko. Maaraw na. Kaya daraga na naman ako niya. Si Mato ako nasa Australia, kaya makadipit. Muna nakikatuwa ko ini si Jomar. Pwede na nunoy. Tapos, ang agom niya si Maymay. Tapos ang makuha ko sa Inda si Elis siya. Tapos inang bunso ko si Renimar. Nagtatrabaho siya sa Mecca. Hindi sa Nawasa, yung nagsalida-lida niya. Hindi mo niya si yan makuha ko. Hindi mo niya ang kami mga Rabago family. Si Roy, si Nelly ang representative. At Canada siya
ako yan po sa talagang pagalman kaya siya kani. Pabisto mo na naman siya. Oo, siya kani ang set out ni Angelio. Kaya siya gusto magpag-ibong araw kami. Sa 5 weeks lang. Red team. Si Georgie. Si Auntie ni Auntie Lil. Kay Auntie Lil. Auntie Lil. Napamisto ka kay Auntie Lil. Pangwalo si Nanay Lil. Ako ang matuwa. Sunod si Lex, nasa Cagayan de Oro. Yan ang sunod duwan. Patigil mo na ipakis. Kamu na. Ay, mga tugang mo na. Oo, mga tugang mo. Oo. Pabisto. Matuwa. Sa sunod sa kanya, daon sa Cagayan de Oro. Cagayan. Kaya makakakis. Sige ba si Pabisto mo family mo. Tapos, agong ko si Dina. Dina. Ate ko si Sek. Di ko araw pala ato kayo nito. Oh, sinda naman ang pabisto. Sikat ka. Saan naman naman. Sila ko kumikot ko naman. Yo, makadikyo niya. Hey! Lok. Leandre. EJ. Bagayan ka pangaran na. Peace. Iya. Nakulang pamilya ni Oh, Manalo. panalo. Nakulang ang pamilya ulit. Mag-compress. Iyo. Pakatapos Yan, kami. pwede na. Ganyan yung pala kadapot. Ano sa pwede natin eh? Ako si Fernando Paranil. Miranda Paranil. Aki ako ni Clarita Miranda. Anong sa magturugan. Ang tugang pansaro, si Marlon Miranda Paranil na wala. Naglala na uli. Ako lang nakapuli. Tapos, ang nag-agum sa ko si Susi. May tulong kami kasi, puro babae. Yan Ray, si Krista Marie, Anak Larita Pandua. Pinangalan ko sa ina ko si Anak Larita Pandua. Meron na pala. Pantalo si Krista Marie. O, yun ang nag-gum sa kuya. Kung may introduction ka. Nasa parang Akine, Clarita, Miranda, pang-anom sa mga turugan. Ako po si Josephine Jean Dolores Miranda. Single. Yay, welcome to the club. Single. Ako ang patuang babae sa magturugang. Ang tugang kong lalaki si Manny Alex, nasa Manila. Si Maritoke, nasa Langit. Si Margie, nasa Manila man. May tulo akong aki. Kuling marayo kasi mga ako ko dahil pabaga nakarabot. May mga klase. Ang sa kuyang tugang, si Susan. Susan. Umigdi katabi. Ma'am po, aking Iglesia, ano, Hindi na usap ko pang piras. may duwa man na aki, marayo ng digdi. Ay, iyo. Kay manang ko, nga ko. Oh, agum. Agum. Kami na sa naperming nag-iba-iba na naperming. At least may kaibanan ka. Hindi maligan na. Ako yan akong ko. Saan yan malang inago mo saan? Hindi ang ginagawa ko. Ang sa kuyang punso, si Sala. Dahil mo na nakasuso. Dahil mo na nakasuso. Good afternoon po sa inyo na boss. Pasensya na late. May mga klase pa si Makaki.
Kaibanan ko sa kuya. Ako ang bunso sa mga aking ni Priscio and Romana. So, ang kaibanan ko po, ang sa kuyang Agong, si George. Green team dati ka. Green team. Akong green-minded at green team. Tapos ang sa kuya pong eldest na ate, si Kate. Picture ako ang video. Hindi mo live ko sa Si Pandua, saka si Pandulo, nasa Manila, nagkakase. Pangapat ko si Kressner. And then ang samuya kong bunso, si Christina. Christina. Hi, Christina. Picture taking. Ikaw na magpapapicture. Sige na. Umayag pa si Ate Baby. Si Barbara! Ay, ako si Barbara! O dyan hindi, ako pala si Barbara Yakon. Alangkawon. Yan apo ni Auntie Alangkawon. Good afternoon po. Takot mo na camera shy. Okay. Jimboy. Jimboy. Ako siya ni JJ. Oo. Ako ni Auntie Bakbay. Oo, bunso. Bunso. Na. Hello po. Ako po haling sa Miranda. Ako lang ang representative mo yata. Dahil man makadigdi sa mga tugang ko na dahil man mabayaan sa mama. So, thank you. Gusto ko po mag-thank you sa gabos na nagigdi. Lalo na po sa host, family ni Ate Josie, ni Ate Nelly, si Ate Flavian, Ate Maribel po. Thank you so much po sa inyong gabos na together po nindo kami para mag-abilistawan po at magkaigwaning occasion. Salamat po marami. Nelly, agong niya ang ulheli na kagharong kayo din harong. Mahay lang si Auntie. Auntie! Ini ang pinaka... Hello, anak! Hindi po Yan, pinaka-moving sa mo. ang pinaka-sexy. Pinaka-hubin, pinaka-sexy. Wala man si Mama may stage right. Yeah. Mas kabayan kita sa stage. Si Mama, na ano siya, cancer patient siya. Breast cancer siya. Nakaperahan siya last na. So, ito be? October. Ay, December. Pero na-find out na. December 3, nakaperahan na si Mama. Kaya, may ano na siya, incomplete. Incomplete na siya. Ay, si Mama Pig, welcome, Big Tabi, Gabus. Dito sa harong. Let's enjoy the night and the day. Bye-bye. Sige. Auntie B, ikaw po ang mag-bless the food. Ayan na, bless the food. Ikaw po ang pinakapunso. Ikaw ang pinakasadit. Patulong mo si PJ. Please stand. Everybody, bless the food. Stand up na. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen. Thank you, Lord, for these blessings. Thank you for the Miranda sisters who initiated this occasion. And thank you for everyone who came and visit, at the same time, visit Manay Nelly. Thank you very much. Okay. Representative ni Manoy. Excuse you, pass sila. Ako pa naman namin ni Roy Miranda Kapel. Tapos Agunggo, si Komodo. Mga isigaw ko pa rin. Tulo. Ay, tulog pala. Ako pala si Melody. Tapos, iba kami tulong boys. Boys! Ang eldest ni po si Zach. 23 years old.
Bombay. Ito, 11, si Cody. Suki! 5 na siya. And si Suki, 5 years old. Dumi, say hi to everybody. Hi. Meron pa siya sa tingin ni Papa Loy. Yeah! Dandan! Up, up, up! Sa mga meron na guys, dyan, yes. Pakas na po. When I feel that the words can't end, that I need you so bad, but I don't know where you are. I cry these tears. All our heart, we've been so far. We sworn at the moon, and we counted a million stars. My love, still true. Press the coming gun. Santa left me alone, but I started at this walls before, and they made me blue. All alone, and behind I know there's one thing in my life that still rings true. I can count on you. Count on you to be there. No questions in the air. No asking why or where. No looking back. Here I am. Playing with those memories again.
no sense pretending my heart is not mending. Just when I thought I was over you, just when I thought I could stand on my own, oh baby, those memories kept crashing through. And I was from down there, and I said I can't forget if I wanted to. And it drives me insane if I'm hearing your name everywhere I go. But it's all in my head. It's just all in my head. But you won't see me break, hold you up in 3 days, don't send you the bouquet, saying it's a mistake, drink my troubles away, want a glass of champagne, and you know, I'm the first to say that I'm not perfect, and you're the first to say you want the best thing, but now I know a perfect way to let you go, give my last and no hope is worth it. If you're perfect, so